Hi guys! So, nandito na naman tayo sa ating panibagong luto serye. So, tara, samahan niyo ako sa ating pagluluto. So, ito guys, magpe-prepare tayo ng beef siomai. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Onion, carrots, salt, pepper, one egg, then ginisa seasoning mix. So ito guys, hindi nawawala sa akin yung ginisa seasoning mix kasi nagpapadagdag siya ng mas masarap na lasa. So haluin lang natin to hanggang sa mag-even na yung ano niya, yung itsura niya. Pag okay na siya, so magbalot na tayo. So ganyan lang. Then i-push nyo siya ng kutsara para magpantay sa ibabaw. So i-repeat lang natin yung procedure. So ganyan siya guys. Siyempre, dapat nagpakulo na tayo ng water para pag nilagay natin to, ready to steam na. So, usually 15 to 20 minutes lang ang pagluto ng siomai. If you have any suggestions or comments, just comment down below and we will try to appreciate all your comments and suggestions. And also, if you have request recipe, i-share nyo lang and itatry namin iluto sa next episode or sa next video natin. So, ayan na siya guys. Luto na ang ating siomai. So, pag okay na to, gagawa naman tayo next niyan ay ang ating sauce. So, kunin lang natin to. Dahan-dahan lang kasi minsan dumidikit siya eh. So, ayan na siya guys. Thank you for watching this video guys and I hope na nag-enjoy kayo sa ating panibagong recipe. And sa mga hindi pa po nagsasubscribe, don't forget to click subscribe and click the bell button for more videos and updates. Thank you! Bye! Ang ating beef siomai!